Pag natalo kayo, ano ay kung nanalo kayo. Salamat din ah. Yes! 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 Ano? Yes!
Nagigigil! Nagigigil!
Walang taas. Okay. Isa na lang. Penge. Inata si Mayra. Ay, ano yan si Mayra? Si Justin. Si Justin? Okay. Kasi ang mga lalaki. Ay, ang ganda ng tatlo. Grabe, ano? Parang hindi ka naman nataklo. Lagi kay tatay. Lagi kasi ano kahapon na nanalo na naman ako ng 14 minutes. Ano siya, parang hula mo lang kung mag-upload. Yung token or magtatawag. Kanina, nakapasok ako dito. Ang hula ko bababa, mga 10 minutes. Bumaba siya. Yun, malala ako dati. Mga pinupos ako, 30. Tunog yung peso. Nice one, Fortune! Ano yung feedback? Nag-book passes? Makapupok ako eh.